morning! Ngayon gagawa tayo ng bell pepper omelette. Yon, so katatapos lang nating mamitas, gagawin na natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa, guys. Yan, sobrang easy lang siya. Kapag marami kayong bell pepper na natira sa ref nyo, na hindi nyo na alam kung paano palutuin, di ba? Yung ganon. So, gagawa natin siya ng paraan. Yun, para naman hindi masayang. Dito sa amin, maraming tanim yung nanay ko, kaya naisipan kong gawin tong recipe na to. Yun. So, super healthy siya, guys, at saka sobrang mura lang. Kasi mura lang dito sa amin yun. So, tingnan natin, guys, kung masarap. Yung gagawin natin, guys, ito yung bago kong pitas. Paubos na kasi yung palanta na yung puno ng bell pepper namin, guys. Yon, so ito na lang yung paunti-unti na napipitas namin. Tas ito yung natitira dun sa last na dineliver sa palengke. Yon, so nagtira ako ng yung medyo hinog na kasi nga bala ko siyang lutuin na omelette. Yan, so mamaya, guys, iihawin natin siya. Yun yung kasunod na procedure dito. Yun yung pinaka una nating gawin. Yan, para natin mabuo yung ating omelette. Yan, so iihawin ko lang yung bell pepper, guys. Sa mga Bisaya dyan, isugba na to ang atsal. Yan. We're going to roast the bell pepper. Para yung madali lang siyang balatan. Yun. So, hindi ko alam, guys, kung merong ibang paraan dito paano pag-alis ng skin. Pero ito yung mas madali na at saka yung smell niya. Iba kasi yung iniihaw mo siya sa firewood. Yung smell niya, meron siyang yung tawag noon, kakaiba yung amoy niya, yon. So, mas mas effective to sa akin yung procedure na to kaysa yung dati ginagawa ko rin to sa kalan. Yun, di ba yung sa mga burner natin, nilalagay ko rin tong ating ihawan tapos iniihaw ko doon. Yun. So, hayaan lang natin to, guys, hanggat sa medyo mag-darken na yung skin ng ating bell pepper. A few moments later. Ayan, medyo na roast na siya, guys. Ayun pala yung kanina, parang may smoky smell siya, 'di ba? Smoky taste 'yun kapag dito natin siya iniihaw sa panggatong. 'Yun. Compare doon sa burner natin. Ayan. So, ito, guys, hindi ko alam kung may gumagawa nito. Alam ko may gumagawa ng omelette na ini-slice kasama yung skin. Diretsong ini-slice yung ating bell pepper. Pero itong recipe ko na to, guys, na-imbento ko to dahil yung mama at saka papa ko, guys, wala silang mga ipin. Then, 'di ba, alam mo 'yun, gusto nila yung yung gusto nilang kumain ng bell pepper, kaya sabi nila kaya lang yung balat matigas. 'Yun. So, kaya every time kami gumagawa ng naglalagay ng bell pepper sa mga ulam, sinasangkot siya talagang mabuti para yung parang malata na siya, yun para makain nila. Kasi favorite nila eh. So, naisip ko tong recipe na to na mag-o-omelette ako without the skin. Yun. So, effective siya, guys, kasi naging paborito siya ng family ko. Yun. Ayan. So, dito, guys, nag-prepare ako ng yung ating basin. Tapos may takip. Usually, ginagawa ko dito is nilalagay ko to sa plastic bag. Yan, para yung pagtanggal ng skin niya is
madali lang. Ganon, yun. Pero wala akong available na plastic bag dito na medyo makapal. Kaya naisip ko, dito ko na lang siya ilalagay tapos tatakpan ko. Ayan. So, ganito guys, ganyan. Para lang, madali lang natin tanggalin yung skin kasi may mga balat na dumidikit. Dumidikit pa rin dun sa laman. So, tatapusin ko lang to guys, then i-prepare natin yung omelette. Ayan, so ito na siya. Ayan o, kapag nilagay nyo sa plastic guys or ganito, parang yung steam ba niya tumutulong na nagsiseparate yung skin doon mismo sa laman niya. Ayan, so madali lang siyang tanggalin guys. Ayan, ganito. Ayan, so buo natin siyang natatanggal. Ayan o. Actually, yung procedure na yun, or yung way na yun, napanood ko lang yun sa Martha Stewart. Nilalagay nila sa plastic bag, diba? Ayan. So, i-apply din natin yung mga napapanood natin. Ayan, so. Sa talong, ginagawa ko rin to. So, ayan. Ganyan lang siya. Ayan. So, babalatan natin siya lahat. Then, after nun, alisan din siya ng buto. Yan. So, dito guys, pag titingnan nyo yung ginawa ko simula nung kanina, di ba? Medyo sasabihin nyo talaga na ang dami namang gagawin, di ba? Alam mo yun? Eh, kaya lang, syempre, kapag para sa pamilya guys, meron kang binabagayan na sitwasyon, talagang mag-e-effort na lang talaga, 'di ba? So ngayon, eto, nabalatan ko na siya lahat. Yan. So ang susunod kong gagawin dito is alisan ko siya ng buto. Yan. So makikita nyo guys, madudumihan talaga yung kamay natin. Yun. So before naman ako gumawa nito, naghuhugas ng kamay si ate nyo. Kaya lang syempre, alam nyo naman na ako, hindi talaga ako gumagamit ng mga gloves or kung ano dyan, di ba? Kasi alam ko naman sa sarili ko na malinis yung pagkaka-prepare ko ng pagkain. Medyo ano lang siya tingnan kasi nga roast nga siya. Yun, so may mga itim-itim talaga na makikita. Yan, so, pero dito, magkakaroon tayo ng pagkain na sobrang healthy kahit madaming pagdadaanan na paraan or procedure. Ayan, so i-deseed ko na siya. Ganon lang yung ginagawa ko pag nag-deseed. So wala namang right or wrong way sa pagtanggal ng buto. Nasa atin na yun kung paano natin siya tatanggalan. So dito guys, kapag marami kaming tanim na bell pepper, hindi kasi yun lahat nabebenta. Pinipilian yon. So lahat ng reject sa amin yon. Dati, walang alam sila mama paano i-consume yung mga reject. As in, tinatapon lang talaga sa gilid ng garden, ganyan. Pero nung nandito na ako, marami ako naiisip. Pwede siya sa spaghetti, pwede siyang i-stock sa ref, sa freezer, na nakaganito na, roasted na siya, na-peeled nyo na yung skin, and then na-deseed na. So, as is lang, ganito, yung buo lang, per serving na yung ginagawa ko nun. Nilalagay ko lang siya sa freezer, tapos kapag magno-noodles ka, or spaghetti ka, or bigla kang mag-afritada, mag-menudo, or kahit anong luto na pwedeng lagyan ng bell pepper, naka-ready na siya. At isang paraan din yun guys, na para hindi naman nasisira, nasasayang yung, lalo na yung mga bumibili. Ang mahal kasi ng bell pepper, diba? Yun, so, pwede yon i-stock sa freezer. But then, syempre, magiging aware kayo lagi sa shelf life. Yun. Na hindi naman tumatagal masyado sa freezer yung ating mga stock. So, tatapusin ko lang tong ginagawa ko, then prepare na natin yung omelette. Yan, so, ito na siya lahat, guys. Ayan. So, madami-dami na to. Enough na to for one serving. Yan. So, napaka nito guys, 'di ba sabi nila antioxidant, rich in vitamin C, mga ganyan. So,
kain tayo ng bell pepper para naman makatulong sa health natin, 'di ba? Na maging healthy tayo. Yan, so yan. Ang sarap na nga nitong papakin, guys, no? Nalagyan mo lang siya ng sausawan. Yan, so ngayon, guys, lutuin ko na yung ating bell pepper omelette. So ito yung mga ingredients na ginamit ko. 2 itlog, bell pepper, yung roasted na bell pepper. Optional po tong spring onion. Tapos yung favorite ko na pangtimpla is additional garlic. Tapos magdadagdag din ako ng ating crush na black pepper. Yun. So ito naman black pepper, optional to kasi may timpla na nga itong ating additional. But then, bahala na kayo sa panimpla na gusto nyo. Yan. So, i-slice ko na muna yung ating bell pepper. So, i-mix ko na siya sa egg natin. Tapos yung ating bell pepper. So, inuulit ko. Make sure kapag nagkakamay kayo while preparing sa ating pagkain, hugas na hugas yung ating mga kamay. Ayan. At saka, huwag kayong matakot gumamit ng bare hands, guys, sa pagluluto, sa pagpiprepare natin ng pagkain. Kasi, may mga senses itong kamay natin. Isa ito sa sikreto kung paano natin napapasarap yung ating mga niluluto. Ayan. So, ganun lang. Depende na yun sa inyo, guys, kung medyo malalaki yung bits na gusto nyo, yung slices na gusto nyo, pwedeng pino. Ayan. Actually, guys, natutuwa ako dito sa recipe na to kasi si Kuya, hindi yan siya kumakain ng bell pepper na yung nakikita pa niya na buo, yung ganyan, yung malalaking slice. Pero dito, kumakain siya kasi wala nang ang balat, dire-diretso na lang yung Ayan. Okay. So, kung may natitira na mga seeds, okay lang yun. Basta unti lang. So, mix na natin siya sa egg. Ayan. Okay. So, after that, mimix na natin yung ating black pepper. Yun, napakasimple lang ng ating paraan dito sa pagluluto nito, guys. Yung katulad lang ng usual natin na pag-o-omelette. Yan. So, sa seasoning, bahala na ulit kayo. Kasi, kanya-kanya tayo ng panlasa, diba? So, hindi kailangang sundin kung ano yung mga nakikita nating recipe. Kasi, nagdedepende yung pagluluto natin sa kumakain. Yan. Pwedeng may recipe na gayahin natin talaga, pero karamihan, dapat reference lang. Kasi lalo na pag pinapakain natin sa ating pamilya, sa mga anak natin, yun. So, may mga anak tayong masiselan sa kung ano-anong mga sangkap. So, mag-a-adjust tayo. Tinatansya ko lang dito yung aking panimpla. Sa pagtatansya ko naman sa panimpla, hindi ko sinusukat kasi tinatansya ko nga. Na natsatsambahan din naman na tama lang din lang yung lasa niya. Ayan, so mix na. Ipe-prepare ko na muna yung ating pan. Pwedeng isang buhusan lang. Or pwede rin namang hatiin. So, try natin hatiin para
So, hindi naman kailangang ganito guys, gawin na kung ano yung ginagawa ko na niro-roll. Pwede namang ano lang. Yan. So, pwedeng pag ano guys, agdagan nyo ng egg. Kapag madaming egg. Titipid kasi ako sa egg guys. Kasi hindi pa nag-ano yung chicken namin. Dalawa pa lang yung nakukuhang itlog. Tapos yung iba, hindi pinapakuha ni Papa kasi kailangan daw mamisa. Magiging sisiyo. Ayun. So, ayan na yung itsura niya. Bango dito guys. Kapag itry nyo to, may experience nyo yung amoy ng bell pepper omelette. So, ganito lang yung gagawin natin na ano lang siya, malapad lang. Ayan. So, ito na siya guys. Ini-slice ko na siya. Ayan. So, pwede itong papakin siya guys. Ilagay natin sa tinapay. Katulad nito. Ayan. Papalaman natin sa tinapay. Lalagyan natin ng mayonnaise or kung anong sandwich bread na gusto nyo. Then, pwede rin siyang i-prepare natin sa ating steam rice. Ayan. So, napakasarap. Kain tayo. Oh my God. Ang sarap. Sarap guys. Ayan, so doon sa mga masiselan sa bell pepper, kasi alam ko may mga tao talaga na maselan sila sa amoy, sa lasa ng bell pepper. Yan, pwede nyo tong itry kasi na medyo ano, kapag na-roast na yung bell pepper, parang yung umaano yung amoy niya at saka yung lasa ba niya, yung hindi siya ganun katapang compared kapag yung hindi siya naka-roast yun. So, pwede nyong itry tong recipe na to. Ayan. So, healthy siya kasi marami siyang nutrients na makukuha natin. Yan. Ang sarap. Ang sarap guys. Kain tayo. Super yummy. Mga unta. Sarap. I promise, ang sarap guys. Kain tayo. Ito pa. Tawagin ko na si Kuya guys kasi baka maubos ko to. Yan, thank you so much for watching. Salamat sa pagsama nyo kay ate. Yan, sa mga simpleng lutong bahay ni Ate Lenyo. Maraming salamat. God bless us all. Always take care also.